So hello guys, welcome to my YouTube channel. So today's video is mag-unboxing tayo ng ring light. So tara, samahan nyo kung paano ito i-assemble at paano ito gawin. So let's go guys! So hello guys, ito na yung bagong ring pan. So una natin bubuksan is itong tripod. So ito yung tripod niya, yung ano niya. Kumbaga, ano tawag dito? Bungkod niya, yung bungkod niya. Ginagawa mo! Ayan, so guys. Tignan natin. Ano ba ito? Ayun. Okay. Ayun. So ayan, medyo mataas siya. Bibaan lang natin para magiging siya. And then, so ito na siya. So ito na yung susunod natin. Buksan natin yung ating purpose, yung ating ring lights. So ito guys, yung lagayan ng cellphone. So hindi ko alam kung ano ba ito. Ngayon, buksan natin siya lahat. And then, yung pinaka-main niya is yung ring lights. Wow! So yun na yun, that's all. So buksan na natin guys. So first is itong ring. So ayan siya guys. So maliit lang yung binili ko kasi ayaw masyadong malaki dahil masyadong nakakasilaw. So okay na sa akin to. And then ito yung lagayan ka ng cellphone. And then another one is ano ba ito? Saan to? Para yung nai-adjust siya. Ayan guys. Yung para lumiliko siya yung cellphone. So parang yung kung gamitin ito, masyado siyang malikot. And then so ito yung ano niya guys. So ito yung saksakan niya. So let's go. Twister is lagay na natin siya. Napakadali lang pala niya assemble nito. And then may takip siya dito. Lagyan lang natin yung takip niya. Ayan. And then lagyan na natin siya. Lagyan natin siya dito. Ginagawa mo! So ayan guys. Masyado siyang mataas. So ayan guys, kung nakikita niya. Okay na kagad siya. After this, so ito hindi ko na siya ilalagay kasi ayaw ko siyang ilagay itong isang to. So ito na lang ilalagay ko. Lagayan siya ng cellphone guys. Diba? Ayan. Okay na siya guys. Meron na tayong ring light. So testing natin. Lagyan natin sa... So ayan guys. Ito yung switch on, switch off niya. So dito rin kayo magpapalit ng kulay guys. O kung lalakasan nyo ba siya or hindi. So buo na guys, testingin na natin guys. So tsaka nga pala, ito yung charger niya. So kailangan nyo rin siya ng socket. Kahit ano, kahit sa cellphone nyo, pwede siya. Para lang siya may saksak sa wireless niya. So ayan guys, testingin na natin. Then sasaksak na. And then, lagyan natin yung ating cellphone. Ayan. So bubuksan na natin siya guys. So ayan guys, meron na tayong bagong ring lights. Wow! So nagamit ito sa pag maggagawa ko ng video o pag-tiktok, magagamit ito guys. So ayan guys, pwede nyo siyang nakasan.
pwede nyo siyang hinaan. Diba? Pwede nyo siyang nakasal, pwede nyo siyang hinaan, pwede nyo siyang palta ng kulay. Kulay. And then yan. Makikita nyo. Kulay blue. Kulay yellow. And pure dark white. So yan guys. Hanggang dito na lang guys. You're now reborn. So ayan guys, hanggang dito na lang guys. Sana nagustuhan nyo itong aking video guys. Maraming salamat at sana huwag kayong magsawang manood at don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye bye! Stay safe and God bless!